Magandang araw sa lahat. Welcome sa aking munting channel, ang Jing Plant Journey. So for today's vlog ay ito guys, ay papalitan ko ng panibagong potting mix kasi ayan, nanigas na ang kanyang potting mix at itong isa, ayan, matigas na, namatay na yung ibang dahon dahil sa kanyang potting mix, dahil palagi siyang basa. At ito guys, matitigas na yung mga luma nilang potting mix, kaya palitan ko na ito ng panibago. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please like, share, and subscribe para updated ka sa susunod kong video. So ayan, balik tayo dito sa aking mga halaman guys, mga kaplantito. Ayan ang aking mga halaman na mga kulang-kulang na ng mga potting mix kasi nagkatumba-tumba na sila. Sinuhulog ng pusa. Ano ito guys, puro lang ito Coco Cubes. Yan, kulang na. Nagkatumba-tumba kasi ito. Kaya kailangan ng palitan at ihalo ko rin ang kanyang Coco Cube sa ating gagawing bagong potting mix para magamit ulit natin sa mga halaman. So ito guys ay aking ihalo dito ang rice hull at saka yung mga lumang potting mix na nasa paso, ihalo ko dito para magamit natin. So ayan. Bago ang lahat, mag shout out po muna ako sa aking mga organic viewers, organic subscribers, mga friends ko sa YouTube na matyagang sumusuporta. Maraming salamat po. God bless sa ating lahat. Ayan, halo-haloin po natin para ano yung mga lumang potting mix sa sa rice hull. Ayan guys. Keep on watching guys. Enjoy watching.
hinugasan ko kasi marami siyang langgam. Binahayan ng langgam yung ano niya, ilalim. So, ito na guys ang ating panibagong potting mix. Ngayon ay ibibilad natin siya sa araw ng ilang oras para matanggal ang kanyang mga bakterya o kasi marami po itong langgam na itim. Kailangan muna matanggal yan bago natin ulit gamitin sa ating mga halaman. One eternity later. So, ayan guys ang ating panibagong potting mix after natin mabilad sa araw. Ayan, ready na ang ating reused potting mix. Umpisa na tayo.
ito na guys ang ating mga halaman na pinalitan natin ng potting mix. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel. Thank you sa panonood. God bless sa ating lahat. See you sa next video.